Mga parts, ang lulutuin ko ngayon, yung paksiw na tulingan, na Aklan style, pakbit ng Nueva Magsisimula na ako ng pagluluto. Mga parts, ito na yung mga lulutuin ko. Gawin kong dinding ito na saluyot. Pero walang mabili kaming hito, ito na lang tambakol, iihawin ko yan. At saka ito mga parts, itong lutuin ko ngayon na pakbet, lutong Nueva to. Baboy naman ang ilalagay ko. Ito, napakaraming baboy ito, siguro mga 2 kilo to. Dahil sa may biyaya na dumating, galing kay Brother Gabriel Eremedio Salazar ng San Diego, California. At saka ito mga parts, papaksiwin ko ito ng napakasimple lang, walang luya, walang sibuyas, bawang at paminta lang, at lalagyan ko ng kunting mantika. Kalibo, Aklan style yan, sakay ng Mirsi, nga kapatid ko sa Pandan Antique. Ano natin to parts? Yan, mga parts. Kunting pakulo lang, pakulo, tapon yung tubig. Ay, satsay na pala mga parts. Basta pag magluto sila ng baboy, mga karne, pinapakuluan ng isa, tapos tapon yung tubig. Ganyan talaga ang mga Chinese. Pinoy na incheck ako, mga parts. Dahil natutunan ko yan parts ang pagluluto ng Chinese na style. Lahat na karne, pinapakuluan niya kasi nandyan ang dumi. A few moments later. Parts, kumulo na oh. Itatapon ko na yung tubig dito. Yan parts oh, pamantikain ko yan. Tipid-tipid muna parts, sa uling na muna tayo magluluto. Para hindi magdikit. Yo, sorry ko. Shout out pala kay Nuno Cano, kapatid ko. Yung laging hindi ako pinapabayaan. Supplier ng mga baboy, bigas. Oh, napaka ano lang. Sariwa. Papatulong na ako ng paghiwa ng mga gulay, oh, no? Si Commander-in-Chief. Yes, sir! Mga parts, yan ang tagaiwa, oh. Oh, alam niyo mga parts, sa totoo lang, sa kanya ako natuto magluto. Masarap talaga magluto itong palangga ko. Yan, oh. Yung mga bula-bula soup ng kitbet na may miswa, Chinese style yun, bula-bula. Napakadabis yan. Ituturo rin namin yung lulutuin niya. Ito, yung bilog nito, yun ang masarap. Yan talaga ang pangpakbit ng mga parts natin dyan sa Ilocos. Ito mga parts, ilalagay na natin yung bawang. Native yan. Bawang ito. Saka yung sibuyas. Kaya ilagay na natin itong kamatis. Yan o, dami rin kamatis part o. Yan o, 1 kilo yan. Puro hinog. Kasi yan ang nagpapasarap. Yung kamatis marami. Yung diskarte ng mga taga-Nueva napakasarap magluto ng pakbit. Yan part o. Ilagay ko na yung kamatis o.
O. Tapos takpan muna natin. Parts. Lumambot na yung kamatis, oh. Ilagyan ko na ng bagoong doon na isda. Tansya-tansya lang ito, parts. Alam mo na, madali lang magdagdag, mahirap ang umalat. Hindi na natin makuha kung lang alat. Yan, oh. Yan. Sarap na amoy. Grabe. Ito, kamuti ito, parts, oh. Doon ko na katikim ng pakbit ng bibig siya, may kamuti. Imbis na kalabasa, kamuti ito, parts, oh. Palamutin muna natin. Takpan muna natin. Check natin. Ayan. Malapit na lumambot yung kamuti. Ilagay ko na yung ampalaya. Yan, sunod natin. Tapos, lagyan natin yung tubig bago at saka itong una rin. Saka itong sitaw pardo, lagay ko na. Tubig yan. Pero lagyan ko ng tubig. Baka mag-support sa babae. Takpan natin ulit, parts. Check natin ulit, parts. Yun. Bulo na. Haluin natin, oh. Kasi hindi pwede haluin po kasi baka lumikit sa ilalim. Oo. Itong lulutuin kong paksiw, natikman ko to sa Kalibo, walang luya, walang sibuyas. Bawang paminta lang to, mga parts. Napakasarap nito. Tambakol to, ihalo ko kasi sariwang-sariwa. Yung ulo yan, at saka yung laman, kunti. Sinama ko na kasi kapatid naman ng tulingan yan. What I and my associates did was take the brain circuits from your dead body. We stored them in electrochemical batteries. Ilagay na natin sa gitna yung bawang. Kasama ko na. Yan sa gitna. A fantastic tale like that? I imagine you find it incredible. Lalagyan natin ng asin. May asin na kanina yon, pero dagdagan natin ng kunti lang. Para magkalasa talaga. At saka itong suka ko, yan o. Galing ng Pandan Antique ito, mga parts. Royal suka. Royal hindi. Sukang Bisaya yan, oh. Grabe katapang yung mga suka namin. Sa mga Bisaya, matatapang yung suka. Sinong tapang? Hindi ako matapang. Huwag ako. Lagyan ko mantika. Tansya lang yan. So, parts. Sa uling natin lulutuin, oh. A few moments later. Alam niyo, parts, itong niluto kong pakso na to.
sa ate ko to na simplada. Nagtanong na ako kasi nasarap ako dito. Iyan lang natin para yung ano nito masama yung sa taas. Ayan, ito na oh. Ang matitira nito, yung sauce, kunti lang. Yun, sisipin niya to. O yan o, ang mantika dito, kailangan tingin na natin para maluto. Takpan natin ulit. Mga isang oras yan, maigit. Kasi dahan-dahan ng apoy mamaya niyan. A few moments later. Tambakol, inihaw natin para ito sa dinding sa saluyot. Yan ang pangpalasa. Dapat ito, may tambakol, pwede na rin yan. Isda. 1, 2, 3, 4. Ano ba yan? Kapag si Leo pala. Ilang taon ka na to dito? 29 years na parts itong driver. Mananahi lang siya nung araw. Pero ngayon, talagang bilib na bilib ako. Grabe ang pagod niya. Wala pong kapagod. Oh, kasi malakas yan. Ganyan-ganyan katawan niya. Chick boy lang. Chick boy lang to. Mga single bear ha, pa. Basi kung meron kayong mga ganyan mo trato. Single yan, pa. Ha? Natin yan. Lagay mo na dito. Pakuluan natin yan. At ilagyan natin ng banggong. Yan o. Yan. Yan. Pakuluin natin lang. Tuloy na kayo. Brother Gabriel Eremidio Salazar. Warden po siya ngayon sa mga kulungan doon sa San Diego, California. Maraming salamat, Brad. Bro, maraming salamat talaga. At ito yung biyaya na pinadala mo. Kinakain ko dito sa mga kasama ko dito sa bahay. Kemana? Kemana? Maning. Maning.